guys, good morning. Ako ay patapos na sa aking reset. Ako ay ready to go na. Pero meron akong nakita dito, Pilipino. Tingnan niyo yung truck, big freight. Pag big freight kasi tatak Pilipino yan. Puntahan natin. Pilipino, nakikita ko eh. Ano? Yun. Alright, big freight system. Ayos, ayos. Oh, Pilipino talaga, oh. Oh, kumusta? Oh, si paring MTV. Si pangalan Brad. Hector, shout out kay Hector, oh. Galing kayo saan? Mercan. Ay, galing kami sa Calgary. Calgary papunta ng Dewitt, Iowa. Ayun, malayo pa. Si Brad, anong pangalan Brad? Washington. Oy, Washington at saka si Hector. So at least no, nagkita-kita tayo. Ako naman, galing ako ng South Carolina. Papunta ng Winnipeg. Nag 36 hours ako dito, matagal. Ay, nag-visit ko dito. Oo. Kayo, reset lang 10 hours. Hindi, 1 hour kahit 30. Doon, baka drive muna ako ng 3 hours, i-reset ko siya. Alis na kami mamayang alas 10 ng gabi siguro. First time ko na meet na may taga Big Freight dito sa US kasi palagi doon sa Canada sa 17. Yung Big Freight. Oh, eto. Maraming nagtatanong sa akin, ako ay hindi na makapagsagot paano daw mag-apply dito. Ang sagot ko sa kanila, Mercan. Nag-reach out ako kay Ma'am yung sa Montreal, yung vlogger Marjorie, kay Ma'am Marjorie, pero hindi po ako na-reply. Ito, taga Mercan talaga to. Mercan kayo, no? Oh, mga Mercan product. Batch ano? Batch 16. Batch 16, ang dami na. Open pa ba ang Mercan sa Pilipinas? Open pa. So, sa mga makapanood nito, mga nagbabalak na mag-apply sa Canada, sa ito Big Freight, Mercan sila galing. I-visit nyo lang ang Mercan na agency. Mercan Philippines, Canada ba? Mercan Canada. Tapos doon na kayo mag-inquire. Ilang years ba ang kailangan na experience? 3 years. Continuous. So ma-Pilipinas man, ma-Saudi, ma-Qatar. Dapat currently. So ibig sabihin 3 years. Ito mga veterano to, mga experience. Ako po ay walang experience. Kuan pa ako, 1 year pa ako. Pero ayos lang. Ayos lang. So ito yung kagandahan sa mga Pilipino, no? Pag ito tinawag lang ako nila doon eh, nandoon yung truck ko. Tapos naglalakad ako doon, tinawag nila ako. Kasi pag Pilipino kasi, pag mga Big Freight makasalubong ko, Kelsey, niraradyohan ko. Pero minsan puti eh. Ating pagkagawa yung video ko, pinapanood ko. Ganun ba? Oh, thank you. Sila pala ay nakapanood sa mga videos ko. Nakilala nila tayo. So ayos naman, nakikita-kita tayo. At least kahapon din dinaanan ako ng Pilipino. Kasi nakikita ako dun sa yung 360, yung Live 360. So malamang kilala nyo si Pinoy Tracker. Si Marco. Tapos mga Big Freight, yung mga kasama nyo ata nabigyan ng yung microwave ni Palaboy na Pinoy. Mark. Ni Benjo. Ayos, ito yung truck niya. Ayos oh. Punong-puno. Double team eh. Sa akin wala, bakante. Ay, sige. Pero ayos naman. Galing kayo saan? Anong country? Saudi? Ay, O Pilipinas? Ako, 5 years sa Saudi. Sa Saudi ikaw, Pilipinas? First timer. First timer? First time pa. First time na, may experience, 3 years. Pero first timer ko Pag-abroad. Okay. Ganda. Sige, sino i-shoutout nyo? Shoutout. Shoutout mo. Shoutout lang sa mga kasamang Big Freight sa mga truck driver sa Pilipinas. Ayun. Saan? Apply na kayo Anong trabaho? Saan kumpanya doon? sa Goldrich. Goldrich? Sa Manila? Di sa Baguio. Sa Baguio. Sa Goldrich daw, Baguio. Ito yung kasama niya, oh. Kung kaya niya, kaya nyo rin. Basta apply lang. Basta as long as 3 years experience. Tapos 3 years experience na continuous. Tapos currently. Tapos IELTS. Yan. Yun ang isa sa challenges, no? Yung IELTS kasi ang daming bumagsak. May nabasa nga ako,
pag wala daw IELTS ay puno na ng Filipino driver dito sa US, Canada. Saka number 1 sa requirements sa PR para sa PR. Oh, kasi importante ang IELTS kasi English. O, makipag-usap tayo sa mga customer, sa customs, sa border, so English lahat. So kailangan natin ipasa yan. So nag-aral ako ng driving sa Toronto. So yun lang. Ay, baka tutuloy na kayo. Tatang minutes mo na ako. At 20 minutes lang. Ilan pa oras? Nakuha ko yung 3 hours na ako. 34 hours okay na ako, pero pa Canada ako dapat 36. 35, 30 na lang, 30 minutes na lang. Ako talagang gusto na akong umalis. Na bored na ako dito. Anong destination mo? Winnipeg lang. Dito. Hindi, kuan ako open board US long haul. So, pero ang base ko sa Mississauga. Ay, So yung unang trip ko galing Mississauga, nagpunta ko ng Alabama, tapos nag South Carolina, tapos ito kami Winnipeg. Pangkuan ko na ngayon, pang 11 days na. Pero after Winnipeg, uwi na ako. Highway 17 na ako daan. pick up, drop o... Oh, drop and hook, minsan live unload, live load. Ano pa kayo, ang status nyo? Work permit pa? So kung ma-PR na kayo, application na, may PR na. Oo. So kung ma-PR na kayo, pwede na kayong lalabas. Tapos marami kasi opportunity sa labas. Pero ngayon, tsaga-tsaga lang, dito Yeah. lang muna. Oh. Kasi ang importante, nandito na. Oh, tapos, kasi may mga batch na rin kayo na naging PR na, di ba? Sa Paul Soling. Okay. May sa Kelsey yung nakausap ko, Melchor pangalan. Shout out kay Melchor. Parang nagpa-process na rin siya ng PR. So parang ilan lang kayo pwede maka-US, no? Oo, ka-office pa lang na nagkaroon kami ng responsa. Mabilis na yung Sige, paano? Ingat-ingat. Okay, ingat. Sige, salamat brad ha. Ayos. Ayan o, mga Pilipino. Ayos. Ay. Nag-breakfast na kayo? Oo. Alright. Thank you, thank you. Ayan o, big bread.